adventure! Nandito kami ngayon sa biyahe. Kasama ko si Uncle Ross! Alright! Ngayon ang video natin is mag-boat ride tayo sa Fanateer. Kung napanood nyo yung last video natin, nag-ride tayo sa Dodge Charger ni Francis. Ngayon mag-boat ride tayo. So tara, samahan nyo kami. Guys, yan, nandito na tayo sa location. Yan, ito yung dagat, parkingan ng mga boat. So dito tayo banda sasakay. Yan guys. Medyo magandang weather ngayon. Medyo malamig nga lang. Oo, yan ang mga Saudi Gang Vlog. Saudi Gang Vlog. Hello guys, yan. So ito yung boat na sasakyan natin. Nagdeducting na. Yan. Tara guys, let's go.
So ayan guys, magandang weather ngayon. Dito tayo sasakay. So ngayon, ang weather is 15 degrees C, 7:25 Friday. Ayan guys. Tara, sakay tayo. So ayan guys, nililista muna yung mga ikama number natin para sa manifest. So pag sasakay kayo ng boat, nililista yung mga ikama number. Good. Everyone was your ikama number? 228. Bakit napatawag? 45 132 7. So yun guys, pagkatapos ilista ng mga ikama natin, ayun na, good to go na tayo. Dito po si Direct TV. So, Audi Vlog po. ayan, mga tropa. Yaya, yung operator namin. Puro tayo nag-vlog. Doon ka sa kabila, social distancing. Social distancing tayo. Yan. Enjoy the view guys. Sana maging okay yung takbo natin. Yung captain natin, si Mr. Yaya, Captain natin, office Mr. mate Yaya. natin So, sa sana trabaho. magandang panahon. I hope I will not throw up. Panoorin niyo po. Kinakabahan ako. Guys, kinakabahan ako. Kinakabahan daw ni Sir Ali. Second time niya, first time na. Diyan po si Uncle Ron, nagda-drive. Uncle Ron, yeah. Uncle Ron's in the house. Hirap pala yung maneuver guys. First time natin. So yun guys, tuloy-tuloy lang ang biyahe. Pamamasyal. Nakaka-relax. Sobrang nakaka-relax dito guys.
So ayan guys, tapos na yung ride natin. Pwede siya. Magdadacting na tayo. Sa reverse, boss. Yes, yes. Ayan na. So nakapark na guys, so bababa na tayo. Okay, thank you for watching guys. Okay guys, so dyan nagtatapos ang ating ride at adventure for today. Kaya mag-subscribe na kayo para lagi kang updated sa mga ride at adventure natin. Kasama si Uncle Rons. Uncle Rons guys, subscribe, like and share. Yes. Stay safe. Correct. So see you next ride and adventure guys. Thank you for watching.